Hoy! Hoy, lagyan! Sorry po. Pre, sopan niyo ko paro. Kemarin, maksudnya ko gitu, kailangan ako itong... Patuloy, takanyabos, papatuloy. Totoo, magpatuloy mo. Sopan niyo Sopan niyo paro doon. Asa tayo, sopan tayo lagi. Ano ba, asa tayo lagi? Ari, punta ka. Inanyo? Matapang na ako, pre. Happy na kami. Matapang na ako, happy na kami. Lakugin ka na na ito. Lakugin nga Sopan ka, Dol. Sopan tayo gitu, makakos na tayo yata. Kitang matuwang matas. Sopan tayo. Tara, ninito. Tara, sopan yung pango, Dol. Matapang na ako, happy tayo. Tol. Uy, putang ka! Bay, Jomar ko eh! Parang sa tulog na mo, bago na kayo! Nakayo! Itang mata sa dalaki, nakalaap! Pagkiripahan na ako mga pata! Matapang na ako, agad na kayo! Tara, sabi ka gali! Sabi mo, tara tayo! Tapuang pa kayo! Nanati yata mga ito, no? Okay, batik ka. Kahit ang batuha, madugla ka tamba. Yan, magdiwa na. Suportan tayo, pare. Batik ka, pero. Huwag yung batik ka. Yan. Matakin, no yung matakin. Tangaya na nga pagkikilingan. Di ba magigilingan? Utang kilupa. Ako yung matakawin na ito. Palatuya ka na ako. Kung yung magigil ko talaga sa kung yung magigil ko. Oras na. Tayo. Mapalda kang bata ka ako italiham. Bayita. Wait ta! Hoy! Bukan kayo mo doon! Ang lakwan! Hoy! Sorry po. Brown, faded, browned out, looking all shaded. 2 months since I fought the lady. Young man, dick going crazy. Standard Saturday, I'm about to get a cab and mess.